So magandang araw sa ating lahat. Welcome sa ating Thursday market briefing ano. So to start, uh, share ko lang po yung screen ko sa inyo. Hello. Uh, good morning. Naririn po ba ako ng ano? Naririnig po ba ako? Hello po. Ah, uh, okay. Oo, kasi may nag-uusap din na ano na sa sa tabi ko lang. Pasensya na po. Uh, afternoon kasi I have class on the afternoon maingay po yun maingay po ba yung video? Ayan so start po tayo ng ano ng euro po natin at tulad din ng dati nating ginagawa ano uh, pwede nating i uh, anytime po in the morning. at uh, uh, as much as possible early. Hanggang 1 p.m. pwede. Ayan, so daily po ito. Kung nakikita po ninyo, no? Nag-co-consolidate nag -co po siya at this. Alright, sige. Okay. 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 po ha ah. Ayan so ito po yung daily po natin na chart and uh, nakikita natin na meron tayong support level dito no support is at 1.80 1.1844 so that's as far as daily is concerned so kung titingnan natin will be will it be able to break 1.1844 kasi kung titingnan natin sa ngayon sa 4 hours mo nagko-consolidate siya if you are going to look at your hourly chart based on what it is doing at uh, four hours right now, you will notice that that is consolidating near the support area. Di diba, lagi nating sinasabi if it's doing a barnacle action uh, near a support or a resistance level, tendency for that is to break that particular support or resistance level. Kasi kung nagkukumpul-kumpul po yan dito, it is trying to gain uh, momentum para ma-break po yan, most likely. So, yung tapos meron kang previous trend dito, yung previous trend mo is downtrend, and then you have a consolidation here. So, most likely, ang direction mo pa rin ay if you take the... If you take the height nitong flag formation mo, then you will be able to project it from uh, that area. Ang area po na pwede mo niyang puntahan is 1.1799 or 98 area. Ayan po. If ever na mag-break shot this area, no? So, ang pwede niyang puntahan is this one, 1799 or 1788 area. Kaya po sa ano natin, 1799 or 1798. Yung 1864 po natin ay ang expected po niyan na kasi kung titingnan niyo po dito, yan, Kung magtutuloy-tuloy po yan, most likely it will hit this up to around Ay. Yan, no? Yung, yung 26-day moving average natin ang magiging basehan natin ng most likely that will bring the price low or that will bring the price away from the consolidation. So right now, your moving average, 26-day moving average is doing at 1869. Kaya po nilagay po muna natin sa 1869 just to mark na ang babantayan mo sa pag-trade is the 26-day moving average. So once the price, once the price, the high price hits the 26-day moving average, that could be a signal para mag-sell ng euro, no? lalong-lalo -lalo na kung meron kang reversal upon heating the 26-day moving average. So clear po tayo doon. Ang cut loss mo naman is around, uh, let me just see. Ang cut loss mo is 12 pips. So yung 12 mo times 22, that will make it, At uh, 12 times 2 is 24. So kaya po ito ay aabot siya ng 1893 pagka pumasok ka ng 1869. Ayun po. So, kung wala na pong katanungan sa Euro, tayo po ay lilipat naman sa GBPUSD. Yung GBPUSD naman natin, mm, ang GBPUSD natin is kung nakikita nyo, pababa pa rin naman, no? So, if you look at this, ayan, ito yung, it's now nearing the support area of 37.84. So, let's take note of that, 37.84. Kasi if you go to your lower time frame at nakikita mo na meron kang uh, build na meron kang build up ng momentum prior to to 18 3780 ano bang level yung au daily mo. 3784. So kung may may build up ka ng momentum prior ng 3784 mo, it will it might be more likely na mabe-break niya ito ano po. So looking at that with our with our 1 hour chart. Ang tagal. so kung titingnan natin ngayon yung action ng ano mo, medyo uh, ang tawag dito lagari yung kanyang pag ano, no paga uh, pag approach dito sa sa let's see kung ano uma, kung tumatama, pa if if it is behaving properly what I mean by behaving properly is uh, yung mga correction niya yung mga pagbe-break niya, break, correct. So, tumama naman. So, yung sunod-sunod na pag... Kasi ang pwedeng mangyari dito, uh, one step, uh, consolidate, tapos baba, consolidate, baba, consolidate until it breaks this, the 37.84. area. So, pwede pong Uh, by the looks of it kayang-kaya niyang i-break yung 3784 sa ngayon no kasi kung titingnan natin dito ang ang entry dapat natin would be if you look at smaller time frame uh, kung meron kang is uh, this one would have been ang area of value dito sa mga tinitingnan natin ay ito or itong mga ano mo no itong 26 or 50 or uh, so far ngayon it's the 100 day moving average ang ang ginagal ang inaano niya tinatamaan niya So watch out for the 50-day and the 100-day moving average until this afternoon ng before opening ng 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 UK market mo kung magkakaroon ka ng reversal upon hitting this level any of these levels the 50 and 100 day moving average ano po So right now uh for the purposes of guiding us ilalagay muna natin sa 50 day moving average which is 3823 So yung 3823 natin is selling at 38 sorry no

37.28. Yung 37.28 po, galing po yan sa initial price objective nito. Kasi kung pagka na-break po yan, pagka na-break po yan, no, na makikita mo naman, it will be ka... Ay, ayaw gumalaw. Ipapa-approximate ko na lang sa inyo no, kasi ayaw niyang gumalaw. Ito hanggang dito. So pag sinukat mo yan, ito yan hanggang dito. So sa 37, 28 po ang tumbok niya. Yung cut loss naman ay 19.2 sabihin ng 20. So 40 ang cut loss mo. Yan, no? So nasa 38.81. So kung wala na pong katanungan sa British pound, tayo ay dadako naman ngayon sa AUDUSD. USD tingnan ko lang kung may nag ano po nag-message. Yung AUDUSD naman natin. Again, let's try to look for the daily bias ano. So yung daily bias mo, uh, intact pa rin yung downtrend mo. Uh, specifically kasi consolidation ito, coming ay correction ito. It, this one is a correction. Ito, diba? Drop. Pagka-drop mo, umakyat ulit, nag-correct siya, either to 38.2 ito or 50%. I am not quite sure but just to show you, sige. Yan, so 50%, no? So, umabot siya ng 50%, nag-correct siya ng 50%. Kaya po, uh, burahin na natin kasi magulo yan, pampagulo. Umabot, nag-correct na ng 50%, kaya yung pagbaba niya ngayon is uh, we are expecting that this movement is a follow-through of this one. Yan, so ang pwede po niyang puntahan after hitting that area is yung syempre, yung price objective based on this based on this price action. So, if this is a triangle, halimbawa, ito, no? If you consider this as a triangle formation, then, ang pwede po niyang tumbukin ay ito. So, if you sell, now, uh, ang selling natin, halimbawa, is uh, daily yan. Let's try to see sa hourly, kung meron tayong makuhang, makuhang ano, no? Makuhang Uh, meron kang support dito or dito is it nag-consolidate uh, sila ng matagal dito nag-try bumutas dito. Kasi yung ang tinitingnan ko po what I'm trying to see is yung psychology ng market dun sa paglapit nila sa paglapit sa possible support or resistance area. So this was a support. Okay naman po. Mabub mukhang mabubutas naman niya, no? So kung ito yung ano mo, ito yung next possible support area mo, nagko-consolidate tapos bumubutas, consolidate again tapos bumubutas. Most likely po mabubutas yung eto niya. Etong support area dito. So, we are going to sell at nasa kalagitnaan ka ngayon. Let's take a look at the smaller time frame kung saan yung pwedeng ituturo niya na entry point. So, nakikita mo no, dito sa smaller time frame, pababa siya slowly, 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 slowly I say because yung range mo is very tight pagka naging very tight na, saka siya bumababa ng konti. Tapos range again siya ng very tight. So itong 50-day moving average mo will most likely push the price away from every consolidation that it does. So dito, 74.96 area or mamaya i-approximate mo na rin yung paggalaw niya and then gawa ka na rin ng support mo dito para yun yung magiging resistance mo. Coming from uh, being an extended trend line, yan. So, ito po, 74.94. Yung most likely na pwedeng mag-resist po dyan na price area. So, 74.94. 74.94, ang target mo is 74.14, ang cut loss mo is 75.15 because you have eight, 20 pips away from your uh, area of value na entry price. Ano po? So yung 74.14, yan po ay galing dito sa kung inyong susukatin uh, kung susukatin mo itong ah uh, pumapunta ang 7414 I think nasa daily Yan itong uh the 7414 fresh uh, buying pressure might probably come up dito sa area na to because this one was a previous resistance Kung nakikita mo naman and nearing it uh medyo pumapasok na sila no so dito pumasok sila and it is near 7414 area so yan po yung ine-expect natin na possible na magtumigil yung price kasi kung kung titingnan mo siya kung susukatin mo no from from the looks of your dito siya about 70. Malayo po kasi ang 72.54. 54. Kaya ang titingnan muna natin is this one. Pero ang daily target naman niya is 72, 72 something, no? 72.50 o 72.48. So madadaanan naman ito. So dito muna tayo kasi for today, maybe up to today, up to tomorrow hanggang dito po siya magko-consolidate. Kaya po yan ang nilagay natin na target object uh, target profit natin sa OC dollar. So kung wala na pong tanong, tayo po ay lilipat naman sa USDJPY. Ang USDJPY naman po, I'll just see kung meron pong question. Wala pa naman. So ang USDJPY, tuloy pa rin yung pag-akyat niya. No? This is the channel. So if you see it's still uh, it's still uh, within the range of the channel and uh, kung nakikita mo if you apply yung pitch mo dito yung pa pagbaba niya hindi na po siya dumiretso sa baba tumigil po siya within the level ng pitchfork fork model mo so yung pitch mo dito dito siya tumigil and kahapon nga di ba pagbaba niya dito umakyat siya bigla dyan uh, umakyat sa bigla. So ang ang titingnan natin ngayon is yung smaller time frame natin kung what probably cost yung kanyang kanyang pag, uh, pagbiglang pag-akyat kasi we were expecting kahapon di ba na mahit niya muna although sinabi na although we agreed na it is still within the uptrend channel it is within the uptrend channel but within that uptrend channel it was moving down so it was probably we are we are expecting it to correct up to 109 1100 something eight or 110 basta malapit sa 110 flat pero hindi na niya inabot kasi dito pa lang pumasok na ang buyers so ibig sabihin pag hin, pag nag uh, ang most likely na na what that tells us is mas aggressive ang mga buyers sa ngayon kasi hindi pa man nakakapag-correct ng gusto pumapasok na sila. So mas anticipatory sila ano kaya kung nakikita mo itong galaw po kahapon yung one big swipe ng ng uptrend kahapon is a very clear indication that the market is very bullish sa USDJPY. So kung titingnan natin ngayon what we will just try to find out now is an opportunity to buy. So dito po yung possible opportunity to buy mo is at 11098. <coughs> Excuse me. Yan 11098 ang target mo is 11150. Yung 11150 po ay galing po yan sa upper up uh galing po yan sa base ay no, galing sa return line yan ng trend channel. Sorry, ah, medyo napag, uh, ano ko, kasi this is the baseline ng uptrend mo and this is your return trend or return line. So, dito po sa return line. Yung return line na yan, ito po, kaya po natin nasukat ng 110, 111.50. 46, round it off to next zero. So, round it off to next whole number, kaya po 111.50 yung cut loss mo naman dyan ay 20 pips kasi 10 pips ang hourly ATR mo. So, ang cut loss mo, 110.78. So, kung wala na pong katanungan sa Japanese yen, tayo po ay lilipat na sa inaabangan ng lahat ang gold. So, kung nakita po ninyo, no, kahapon, ang ano natin, ang forecast natin ay tatamaan niya yung previous na na low ito na hindi na umabot, no? Ang ang reading natin dito kahapon naabot siya ng 1750.59. Pero ang registered low lang kahapon is 1753.32. So that's barely two dollars off our target. Let's try to let's try to Uh, valid uh, let's try to see ang target natin kahapon is 1750.59 ang inabot lang ng target natin kahapon which is not bad ano kasi ito yung target uh, registered low kahapon is 1753.32 so if you if you now 59 uh, to 1753 sabi mo ng 51 ito 53 that's two dollars no you're off by two dollars something two dollars and cents from your target price which is not bad kasi at least you were able to uh, get the range from 1773 up to 1753 area So ngayon po, ang tinitingnan natin is buying for gold. Bakit buying for gold? Kasi kung titignan mo siya, kung titignan mo siya, no, meron kang, meron kang, ano dito, meron kang, it is most likely, uh, Meron kang rectangle dito, tapos umakyat siya kung ano yung height ng rectangle mo, yun din yung height ng kanyang pupuntahan. So let's just try to see kung yun nga ba ang pupuntahan niya. Inabot na nga po niya. No? So uh, consolidation after a consolidation invalids the previous invalidates the previous consolidation. So ano pong ibig sabihin niyan? If you are going to to analyze no uh, by following through what technical the technical analysis book that we are uh, referencing to every Saturday ng advanced classes natin so ito po yung ano niya uh, nagkaroon ka ng drop dito nagkaroon ka ng rectangle dito ito po yung sinasabi kong drop Ayan, may baba, may pagbaba diyan pero may, may rectangle ka dito, nag-break sa rectangle, ini-invalidate niya yung previous na bias ng rectangle mo. Ang previous bias ng rectangle mo is down. So most likely lalong-lalo na ano kung titingnan mo yung ginalaw niya dito. Kasi kung titingnan mo yung ginalaw niya dito, nag-break siya, nag-support, umakyat ulit. So meron ka nang, it is now clearly paying uh, respect to extended trend lines coming from your previous downtrend. Yan, so most likely po, mm, abot siya dyan. So ang buying natin, if you look at hourly, so dapat po sana dito po ang buying natin at 176410 pero ang nangyari hindi siya umabot ng 176410 kasi sinalo ng excuse me sinalo ng 26 day moving average ito po yung dati lagi kong sinasabi na it's the 26 day moving average most of the time that carries the price away from the consolidation. So ito, di ba, consolidation. Yan, nakita nyo, uptrend, consolidate. So what carried the price away from the consolidation? It's the 26-day moving average. Yan po. Again, dito rin, uh, nag din siya dito. Tapos, ang nag-push nag ng price is 26-day moving average or the 50-day moving average kasi dito nag-overshoot siya from 26, pero yung 50-day moving average mo naman ang nagtulak ng presyo palayo sa consolidation. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Paano kung hindi po? Yes, ma'am. Ah, uh oo, -oh, yung yung sina Yes, ma'am. Ang ano lang dito, you can apply still yung 26 day moving average, why? Kasi meron kang support area dito. Meron kang meron kang ayuda sa 26-day moving average mo. And one thing also na nagsasabi sa iyo na pwedeng paakyat na nga siya is meron kang market structure na broken dito. So you have you have hugs half, half signal here and you have now uh, you have now confirmation that the trend is going up here. So dito halimbawa, hindi mo pa alam, 'di ba? Hindi mo pa alam 'yan. Yan pa lang ang alam mo. So if you are now to make a judgment call based on this uh, price action alone ha, Limbawa, wala pa yang blue so kung titingnan mo dyan, tama po yung question niyo ma'am Joan so kung titingnan mo dito will now will this now bear any significance in carrying the price away from the consolidation if the answer if yes wh what's the reason so probably the first reason or the first confluence that you could you could derive from this is this one By extending the trend line, this could become a possible support that is very near your 26-day moving average. So, yun po. Yun yung, uh, yun yung pwede mong i-consider pagka you are considering this 26-day moving average that is uh, not in order with the usual alignment ng mga moving averages natin. Ano? Opo, so, kung kung titingnan mo sa confluence, ah uh, meron ka dito, meron kang support dito. So, dito, 'yung area na 'to by by virtue of extended trend line, kasi 'di ba dito resistansya. So dito most likely it will become a support. So 'yung 26 day moving average mo, pwede mong asahan siya na mag-support dito kasi dito pa lang papasok na 'yung dito ine-expect mo na papasok ang buyers. Bakit papasok ang buyers dito? Kasi nag-resist siya dyan, naging trend line ito, nag-break. It's the first correction after the breakout. So pero ang nangyari, will now the market become anticipatory? Kung, kung ano sila, kung eager beaver sila na pumasok kaagad, then they will just think of the movie in terms of moving averages iyon po kasi halimbawa parang tayo yan if we try to recall yung presyo ng mga baboy nung mga nakaraang buwan we don't recall it by exact price we recall it by average so halimbawa ay ang presyo last month naglalaro sa 400 pero was it exactly 400 every day or it was averaging at 400 every day so ang mga market participants they also think that way so uh, kaya po dito pagka nagaano po nag nag anticipate tayo ng presyo we can we can uh, we can anticipate in terms of the average price kung malapit naman siya sa existing na possible support or resistance level ano po yun okay po so that is how you how that is how you think or that is how you gauge on how market participants might probably think. So it's like thinking the way they think, ano po. So yun po ang ano. It might not always be. It might not always uh, be accurate. Pero kung kung ano po, uh, mas madalas kaysa hindi tama po siya. So yun lang. I always uh, I always remind you that if you uh, if you if you heed your technical analysis, always take it with a grain of salt. Ibig sabihin, hindi porke, ay, ito, sigurado ako dito kasi ganito-ganito, ang confluence dito, malamang nagtuturo ito talaga ng taas. Kahit gaano ka pa kasigurado, kahit may bumulong pa sa, sa tenga mo na ito ay paakyat, kahit may nagpakita sa'yo ng may pakpak, no? still take it with a grain of salt anong ibig sabihin na take it with a grain of salt? You protect your you protect your position by putting a cut loss that is uh, putting a cut loss that is uh, sensible yung cut loss mo ibig sabihin meron siyang technical reference and tama po yung paglalagay mo ng cut loss mo by de, dun sa previous na mga lessons natin di po ba So you you identify yung mga areas of value and then doon ka papasok sa area of value kung hindi yan area of value at walang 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 correct ay walang reversal wag kang pumasok. So dito if you try to notice this no uh, is this an area of value? Ma ano mo naman yan eh madali mo po siyang madali kang mag-check mag kasi either you check it from the point of view of a uh, Fibonacci correction. Ayan, ayaw nang magalaw. Yan, so it falls within the range of 38.2. So no nag-fall po siya sa range ng 38.2, tapos tumama po dito, pwedeng, pwede ka na, pwedeng sabihin mo, ay, I, I will take this chance, but I will cut my losses pagka sumobra na yan na ito is an area of value, I'll just get ATR. Kung ano yung, po yung ATR niya, 4.2 times 2 is around 9. So, pagka lumagpas pa yan ng 9 ATR away from this, Mali na ako. So, yun po yung, that is how you protect yung ano mo. Meron po itong element of, lagi pong may element of, uh, laging may element of, um, risk ano, sa pag -de decide kung papasok ka o hindi sa market. There is never an opportunity that you are too sure of what is going to happen in the market. Wala pong ganun. Wala pong totoong ganun. Lagi po, pagka nagde-decide ka, ako sa tinagal-tagal ko sa trading, no? dito na ata ako tinubuan ng puting buhok. Uh, I've started trading when I was in my late 20s. So, ngayon, 50 na po ako. So, ilang taon na ako nagtitrade, no? About 20 years or more. Hanggang ngayon, pag pumapasok ako, when I make a decision to buy at this area, taking into consideration all the factors uh, na present doon sa decision na yun, uh, confluence, market structure, uh, area of value, lahat kinonsider ko na, may kaba pa rin pong kasama. Ayun po. So, yun lang po yung, yung ano ko sa inyo na kaya po ang ano natin dyan is 17.64.10 yung previous support. So makikita mo naman ano you make the kasi kung lagi kang kung lagi kang kakabahan at hindi ma, ang mangyayari sa iyo decision by indecision. So hindi ka makakapag-decide dahil in, takot ka lagi, takot ka lagi, so you will not decide. So when you do, when you are caught or when you freeze because of indecision, walang nangyayari sa trading mo. So pag walang nangyayari sa trading mo, hindi lalaki ang pera mo. So ayun, kung, kung, kung ganun din lang pala ang gagawin mo, mag ka na lang po sa bangko. Yun, no? So, ang ano po natin sa The gold for today is buying at 17.64 or at least near that area. Kung nakita mo, itong moving average ang pinatulad mo, hindi ito. So kung igagalaw mo yan ng konti, it will come nearer to this, no? Actually, if you get the high of this, you will be able to get that. Yan, kasi wala namang, hindi naman line lang ang kinoconsider. We consider a zone. So if this is a zone, that would be would that would have been an area to buy. Yan. Previous high po yan. So, eto naman ay yung mas marami kang touch points. So, this is your support zone. So, dito po tumama. Exacto din po siya dyan. Hindi mo na lang hinahanap yan, ano? Uh, kasi ang tendency niyan, when you do technical analysis, ihanap mo yung gusto mong makita. Please avoid that mistake. You stick by you stick by the known principles that we we study in our technical analysis and then yun po yung ihanap mo. Huwag yung wag yung decision mo ang ihanap mo dun sa market. Yung kung ano yung ginagawa ng presyo, does it fall in the concept that we have concepts and any of the concepts that we have learned so far. That is why it is very, very important that you are able to recall yung mga technical concepts, technical analysis concepts, ng mga uh, inaral natin at will. So, ibig sabihin yan, pag tinanong sa'yo, halimbawa, nag-ano nag ka ng trigonometry, pag tinanong sa'yo, uh, pag tinanong ka tungkol sa mga right triangle, pag tinanong sa'yo sign, sine alam mo kaagad na pagka sign theta is opposite ever hypotenuse. So, ibig sabihin, alam na alam mo sa sarili mo. You try to be very very familiar with the concepts because it will go a long way in your trading. It will help you a lot in your trading activity So, kung wala na pong tanong, tayo po ay linggipat naman sa forex mga indicators natin or economic indicators po natin. Siyempre, Thursday ngayon, merong initial jobless claims. Ano po? Hindi po nawawala yan. Sa ngayon, in light of uh, the pandemic, uh, expected na may mga lagas-lagas sa trabaho. But uh, Depende po kasi kung anong cycle yan. Ano na nag-gain ang jobless claims sa kanyang significant so whether it is uh, during a uh, contraction or expansion or during uh, yeah expansion or contraction lang naman po yung phase niya no? so let's take a look at our economic calendar Yan so ang Australian ano po ngayon uh pair o si versus dollar yan so ang dati ay ang trade ang expected was 10 uh, million bali ilan yan dagdagan mo pa ng 6 na zero I don't know how to read it no This is 100 100 million 10 billion hindi ko alam basahin. Basta ang alam ko, uh, ito, pag sinabing ganyan, 10,000 million, in real figures, you add six zeros. So, hindi ko po alam basahin kung ano yan. So, isa lang ibig sabihin yan, hindi ako magkakapera ng ganyang karami kasi hindi ko alam basahin. Uh, it fell by, it fell by few, it fell by few, I don't know billions or whatever no basta it fell short of expectation so itong lumabas 9618 so yes 10,000 million po ito pero in exact ano po when you read it in in terms of trillion uh, quadrillion <laughs> hindi ko na alam basahin <laughs> ayan so eto po uh, less than expected po siya so magre-react po ang market dito. The market uh, adjusted a while ago. No? Kung titingnan natin, 9.30 ang OC dollar mo, nag-adjust ba siya talaga nung lumabas yung data? Yan. So may mga hulog-hulog po siya. No? ito uh, is 8, o'clock. Yan, 8, 9, So nag-ano na po, parang nag uh, nag-discount na ang market dito na parang alam na nila na parang ay siguro ang lalabas niyan by 9.30. Ito pangit, mas-mas less than expected. So nag-discount na ang market. May naging reaction naman ang market doon sa lumabas na data. So uh, mamayang hapon ng 2 o'clock, you have retail sales coming from the German side. And then from from uh, at 3 o'clock, ito na naman yung market mover na speech-speech uh, na naman. So magsasalita na naman si Lagarde, please, uh, ng 3 o'clock, stay away from the market as much as you can habang nagsasalita po ito. Kasi wala pong, walang predictability kung ano ang sasabihin niya. Of course, their, their stance right now is dovish. Uh, ibig sabihin they try to tolerate things like uh, inflation kasi parang US then sinasabi nila na transitory ang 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 inflation sa ngayon so it does not bother them that much kasi it is expected na magkakaroon ng inflation because they are pumping more money into the money supply or specifically into the M1 and M2 of the Uh, broad definition of money, ano po? So, nagpapam sila ng pera ngayon para sa stimulus nila for the pandemic. So, they're expecting na ang inflation aakyat ng aakyat po. But they are saying that that is just temporary. So, yun po ang reason kung bakit they are taking a dovish stand against inflation sa ngayon. Pero we can never uh, tell kung nape-pressure na po sila. So, Uh, most likely the market is going to pick up kung ano yung gustong i-pick up ng market ano. Yun naman ang laging ginagawa ng market, no. They will go where it wants. It will go where it wants to go. So sa GBPUSD lalong-lalo na at magkakasunod ang mga speech po. So dito euro dito naman uh, sa UK side naman ng 4 o'clock. So magkasunod 3 and 4 ano. And then mamayang gabi, meron karing uh, ISM. So this is a uh, productivity index. A uh, purchasing pala to. Purchasing managers uh, index to. So of the coming from the Institute of Supply Management yan so productivity nga ito kasi manufacturing index to from the Institute of Supply Management so uh, a reading about 50 is good for the dollar so kung kung better than expected yan uh, it will be the the marereinforce yung current na psychology ng market na stronger dollar ngayon because they are already preempting the market's already preempting or discounting yung mga or yung mga emerging na hawkish behavior ng federal ng fed uh, how do call this ng federal reserve ano po So that's all for this Thursday uh, those are the things that you can expect for this Thursday ano po Ayan po so hanggang mamayang gabi, yun yung pwedeng i-expect no? at 10 o'clock in the evening. <coughs> Basta ang ano ko po sa inyo, ang masasabi ko, do not trade the news by itself. So, mahirap po ang mag-trade ng news in itself. Ang pinaka-importante po dyan sa lahat is you look at the technicals because sa technicals, doon mo makikita kung ano yung behavior ng market because doon mo makikita kung ano yung bias ng market because the market will always follow its biases. Sometimes it does not, but it does not. Uh, those are the few times that it goes against its bias. Ano po? Most of the time, it follows its bias. So, and yung bias niya makikita mo sa technical analysis. Kasi nga sinasabihin lang technical analysis is a self-fulfilling prophecy. Ano po? So, on that note, maraming maraming salamat po sa pagsama po sa atin ngayong umaga and hope to see you all again sa, sa ano po, sa... Bukas, no? Tomorrow is Friday, so hope to see you all again tomorrow po.